Good morning mga paps. Birthday subong ni Lola. Tandaan niyo pa si Lola kung nabali ito bla. So ari din mga cousins ko, mga tiya ko. Kang mga hinablos ko. Ay sila. Gatipon-tipon sila de. May kamay kami nga gathering para mag-celebrate sa amon niya Lola dear. Oh. Ay sila de. Oh. Pero malakat kami nagsubong ni Jelma baka namin isang cake, kag ice cream, kag kung ano-ano pa. Sa ating mga hinablos ko. Okay, si Kring Kring. Si Adrian. Kag si Kana. Ano ngalan ni? Si Ayesha. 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 Kag ang pinakamanghod. Si Kai. Si Kai. Oh, natulog sa na. Hi Kai. Dulom. Itom. Grabe ba dira ka gidyan? Grabe ba? Kantahin, yung kantahan mo na. Ano? Basi ano yung Ano na? May pampam. Pampers. Pampam tawag mo sa pampers. Shortcut. Pampam ba? Di ano, ikaw ya, imo may problema mo? May pampam. Nalis na. Kamu May lang makabuylo karon bla. ang kilay bula. Okay, so malakat kami ani Jel kay mabakal kami sang duga nga pagkaon de. Samtang nagaluto sila de. Ay siyang amon niya chip-chipan. Ano man lang mga basic pagkaon like spaghetti and chicken. So, gala taga. Okay, bye. Okay, pakabuot ka ha. Good girl lang ha. Babalik kami dayon ha. Okay. Mangita kami food. Come on in, look at what we've got. There's so much. Like other things Tawag. Wait. Ka? Okay. Sige. Lat lang. Oh, okay. So, si Jill dito nagahulat sa guluwaan sa grocery. Agyon ko to siya. Kay sipida mo siya dala. Dito siya kay ang cart makaagi to ya. Ti agyon ko lang to siya para makapuli na kami. Okay? For some reason, no, stick to sila subong mag-check sa mga salakyan. Very strict. I wonder ba si Ibla may naka-cause traffic ko. I wonder ba si Ibla may threat. Amo na nga stricto sila mag-check sa mga salakyan subong. Dili nakaulat si Jill. Siya. Alright. Okay, nyaga. Aloy. Okay naman na. Sa akin ang ilaman, no? Right. So, ay pa malutong spaghetti. Naluto pa lang nila. Karoon pa na sa hapon. So, nyaga tanay. Ating cake. May cake. A few moments later. Okay. So, ari na. Sigurang tanang seremonyas. Okay. Wait, tamdi isindihan tanay. Dili, para pagsulod kantahan ta na lang. Okay. Okay. Tik-tik pan. Kill the tik-tik pan. Okay, sindihan tanay ang kandila. Okay. 91 na siya, ha? Okay. Magsulod. Kantahon na. Ready? 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle. Wish na Wish. Ano wish mo? Long life. Tani, may... Hindi, maka 150 ko. Tani, mag-ayo akong tulan. Okay. Ako lang ang higot. Hindi na matubuan para tulal.
Mas maluoy mo kung sumubad. Okay, Lola, blow the candle na. Okay. May... Okay, blow. Sipa. Alright! Yay! 91 na siya! Okay. Cut na pa? Why na. O, tatabihan na siya. Okay. O, sige, makaon na sila. May wish ka la? Ano wish mo? Hindi, ang barden? Aray pa, ay wala si Tata. Yeah! Oo! It will happen. Malawig ka pa. Oh, bless anay. Si Tito Eric. Okay. Okay. Makaon sila din. Gani. Makalagaw ako pa. Lang kay kakson ta kita. Dali lang kay balik lang ko. Ha? Oh. Stoy, ang birthday celebrant of the Newton. Wala tupon. Okay. Si Tantan. Wala. Kay Judata na lang ni. Oo. Kay Jude. Ay, Tito. Nakakatanta si Tito. Okay, Tito. Mo, isa lang, dini mo. Oh. Okay. Alright. Oh, kaon na. Oh, sige, matsig po. Jot lang. Madagtagtas ang Jolly Kiddie Meal nila. Sponsor kita ka sa Jollibee ka. Hindi dapat yan. Okay. Si Adrian. Oh, kain na siya. Ay, may kuha na. Oh, bula. Okay. Ala, hindi pa na yung balumampang. Hindi pa na balumampang. Okay, Teng. Salamat. Oh, dili, hambal. Ano hambal mo? Bal mo ko na? Ano? Dili, tulong ko. Okay, you're welcome. Ari. Si Aisha, si Shasha, Okay. also known as tag siya. Oh, ay, wait, picture. Mas na Vera, harap na. Hindi ka, may toy na. Sige na. Wala rin Jollibee mo, may apangan rin. May toy. Okay na. Wow! Yeah! Di nag-smile siya. Stuck up po. Okay, on. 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 So, shout out kay Auntie Amay. Why kay Auntie Amay? Wala kami ka small party subong. Shout out kay Nanay Da, kay Eunice, kay Auntie Nining, kag sa mga wala dire subong. Sige lang sunod lang. Damo pa chances nga makatipo naman kita. Tapos mag 92 naman si Lula, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, damo pa. 100. Damo pa. So, kaya si Lula niya maranhig niya. Anong bala picture? Alright, what's up? So, ang mga relatives ko nagpululi na sa mga uma nila. So, tapos na ang party. Okay na. It was a smashing success. The best way to end the day is to run. Gabi na subong. Tuloy na oras na. It's 6:30 in the evening. Pero mga palagas ta adlagan. Lately I've been eating too much. Kag tinambok naman ko. Okay. So mga paps, ay naman ko sa akong short shorts. Basta short. Shorts.
Muna ako running get up, running shorts. So I'm ready to run na. Okay? Thank you for joining me. Bye. Camera, ma-fist bump. Okay, fist bump.